karapatan ng bawat isa. Ito po ang maagang pamasko ng ating gobyerno, ang permanenteng tirahan sa ating pong mga benepisyaryo. Muli, bukod po sa mangyayaring turnover ceremony, ito po sa Naik, Cavite, ay kasabay po natin mamaya ang iba't ibang regional offices ng National Housing Authority, NCR North Sector, NCR East Sector, NCR South Sector, Region 1, Region 2, Region 3, Region 4, Region 5, maging ang Region 6, 7, 8, 9, 10, 11, at 12. At sa pagkakataong pong ito, inaanyayahan po ang lahat na tumayo at salubungin natin ng masigabong palakpakan ang ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Maupo na po tayong lahat. Marami pong salamat. At upang pasimulan po ang ating programa ngayong umaga, ating pong tawagin si NHA General Manager Joe Bentay para sa kanyang pambungad na pananalita. Sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ating mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Napakalaking kagalakan po na tayo po ngayong araw nagtipon-tipon dito sa mahalagang aktibidad ng National Housing Authority. Taos puso po o nagpapasalamat sa inyong pakikisa. Lubos ang aking tuwa at ikinararangal ko po kayong makasama sa pagtupad po ng aking pangako sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na bagong bahay, magandang buhay para sa ating mga kababayan. Tayo po ay nagsagawa ng serye ng housing inspection sa iba't ibang dako ng ating bansa upang tiyakin ang kalidad at siguraduhin na maayos na pamumuhay ng ating kababayan. Dahil dito, nakapag-inventaryo po tayo ng humigit kumulang 30,000 housing units na maaari po nating ipamahagi sa ating mga kababayan bilang maagang pamasko. Kaya naman po, mahal na Pangulo, ngayong araw po ay nagsasagawa ang NHA na sabay na pamamahagi ng bahay at lupa sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ang NHA po ay nakatuon
sa ating Build Better and More Housing upang makapagbigay ng pag-asa, maayos na bahay at maayos na pamumuhay sa ating pamilyang Pilipino. Maraming salamat po at maligayang Pasko sa inyong lahat. Maraming salamat po, GM Jobantay ng National Housing Authority. Sa punto pong ito, inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo kasama sina Secretary Acosar at GM Joban na tumayo upang pangunahan ang pagkakaloob ng Certificate of Eligibility of Lot Allocation sa 5 benepisyaryo. Tinatawagan po ang 5 tatanggap ng SELA. Maari na po kayong umakyat sa ating entablado. Una po, Retone Veronica Antiojo and de la Cruz, Ray Leonard Gervasio. Retone Catherine Antiojo and Yonko Marlon Dulce. Lopez Romeo Jr. Ramilo and Valencia Maria Luisa Tagadtad. Lopez Miliet Ramilo and Redao Juanito Sadyasa. Karabata Nathalie Lopez and Karaig Romar Duma. Congratulations po sa lahat ng nakatanggap ng SELA. Palakpakan po natin sila. Ngayon naman po ay tinatawagan po natin ang tatanggap ng enhanced units na kumakatawan sa 24 na kapatiran members sa NAIC Cavite. Hermilo Sister, Warlito Legaspi at Nenita Casin. Palakpakan po natin ang mga tumanggap ng enhanced units. At ngayon naman po ay tinatawagan po natin ang tatanggap ng Transfer of Certificate of Titles na kumakatawan sa 7 kapatiran members sa Bukidnon. Benji Carion. Jeran Malasibas. Pasalubungan po natin ng masigabong palakpakan ang mga nakatanggap po ng sertipiko.
At sa punto pong ito, ating pong tawagin sa Secretary Jose Rizalino L. Acuzar ng Department of Human Settlements and Urban Development upang ipakilala ang ating panauhing pandangal. Mga kababayan at mga kaibigan at mga kasama, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Marcos Jr. Maraming salamat na ating kalihim ng Human Settlements and Urban Development, Jerry Acuzar, sa iyong pagpakilala na eksaktong-eksakto na. Ang ating Presidential Advisor on Peace, Secretary Charlie Galvez Jr. Andito rin si Senator Francis Tolentino, ang ating 8th District Congresswoman, Aniela Bianca Tolentino, 2nd District of Cavite Representative, kung nga pala, Congresswoman na, Lani Revilla, si Governor John Vic Remulla, Vice Governor of Cavite, Athena Briana Tolentino, and the Mayor of Naik, Cavite, Mayor Rafi Dualan. General Manager of the National Housing Authority, Mr. Joe Bentan, ang aking mga kasama sa pamahalaan, at ang ating mga bisita, ang ating mga naging beneficiary dito sa housing program na ito, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako ay lubos na nagagalak na makasama ngayon sa pamamahagi ng mga pabahay ng gobyerno at ng National Housing Authority dito sa Naik. Bago ang lahat, binabati ko at pinapasalamatan ko ang buong NHA, ang inyong mga opisyal at mga kawani, pati ang mga katuwang ninyong ahensya sa gobyerno at lokal na pamahalaan sa matagumpay na pagpapatayo ng mga bahay na ito. Ito ay isang konkretong hakbang tungo sa pagkamit ng ating pangarap na mabigyan ng maayos na matirahan ang ating mga kababayan. Ito ay malinaw na nagpapakita ng inyong dedikasyon sa inyong sinumpaang tungkulin. Nananatili ang ating layunin na makakapagpatayo ng dekalidad at murang pabahay para sa bawat pamilyang Pilipino, lalo na para sa mga mahihirap na ating mga kababayan. Ang mga tahanan na ating inihandog ay ilan lamang sa higit 30,000 bahay na naitayo sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Nasabay-sabay din, ngayong araw din, ay ating ipinapamahagi sa araw na ito. Kaya naman, hinihikayat ko ang mga kapwa kong lingkod bayan sa NHA na pagpatuloy ang pagsisikap na magampanan ang inyong mandato. Kasabay ng mga tirahang ibinabahagi natin, tiyakin natin na mabigyan din natin sila ng pagkakataon na makapaghanap buhay at magamit ang kanilang mga kakayahan at talino tungo sa kanilang tuloy-tuloy na pag-unlad. Patuloy ninyong pagtibayin ang pakikipag-ugnayan sa mga kaakibat na ahensya, mga lokal na pamahalaan, at mga pribadong organisasyon. Hangarin natin na matiyak na may sapat na suporta ang lahat ng mga benepisyaryo ng mga bagong tirahang ito. Batid natin ang iba't ibang uri ng sakuna at problema dumadaan sa ating bayan. Kaya naman, napakahalaga na masiguro natin na ang mga bahay na ating itinatayo at ipinapamahagi ay mananatiling matibay at tatagal anuman ang maging lagay ng panahon. Ang tagumpay ng ating pagtitipon ngayon ay patunay lamang na matinding kagustuhan ng administrasyong ito na agarang matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Ang tungkol sa housing po, ang katotohanan niyan ay malapit sa puso ko ito dahil noong ako ay nasa Senado,
linagay ako sa Housing and Urban Development Committee. Ako yung chairman. Kaya kitang-kita ko, very frustrated nga ako, nakikita ko, palaki ng palaki ang kakulangan natin sa housing. Hanggang umabot na nung umupo na ako bilang presidente, nakita ko, ang estimate namin ay halos 6.5 million na ang kakulangan ng pabahay dito sa buong Pilipinas. Nung nasa Senado ko, 3.5 pa lang yan. Kaya mabilis talaga ang pag-akyat, ang pagparami ng pangangailangan. Kaya ang ating ginagawa ay naghahanap ng lahat ng paraan upang ipagsama-sama, ipagsanipwersa natin ang mga LGU, ang Department of Human Settlements, ang NHA, pati ang legislature, pati ang national government, ay lahat ng aming magawa ay gagawin na namin para naman makapagpatayo ng bahay dahil napakarami masyado ang ating mga kababayan ay walang sariling bahay at walang mauwian at nagiging squatter, napipilitang maging squatter. Ay, hindi naman tama 'yon. Hindi natin dapat ginagawa sa ating mga kababayan yan. Kaya ginagawa namin lahat. Ang pangako sa akin ni Secretary Acosar, sabi niya 1 million homes a year. Tingnan nga natin kung kakayanin niya. Pero sa palagay ko, sa takbo, eto naman, magbabago ang ating konsepto. Dahil noon sa housing, nung unang human settlements, nung panahon pa ng aking ina, na siya ang naging Minister of Human Settlements, ay talagang kumpleto lahat ng aming project para nga sa pabahay. Ngunit ito'y napabayaan at kaya naman nagkulang-kulang na. Kaya't malaki ngayon ang hahabulin natin. Dati, ang konsepto ay bahay at lupa. Kung maalala pa ng iba dito sa inyo. Walang aamin dahil mahahalata yung mga edad ninyo. So yung panahon na yun, bahay at lupa. Ngunit, lalo na sa mga urban areas, wala nang lupa. Mahirap na makahanap ng lupa. At siguro, mas efficient, gagawa tayo ng mid-rise na tinatawag. Kung maalala nyo yung BLISS, yung project ng BLISS, dyan nag-umpisa ang mid-rise na ilang 5 stories, 6 stories na building. At mukha namang maganda. At marami talagang kumuha, nagkaroon sila ng sarili nilang tirahan. Ngunit ngayon, dahil mahirap na, siguro baka pataasin pa natin. Baka pwede na natin itaas hanggang high-rise na. Ngunit pinag-aaralan natin to, siguro case to case ito. Ngunit ang importante rito ay kaya ang tawag ay hindi Department of Housing. Ang tawag ay Department of Human Settlements. Dahil ang bawat na itatayo ay hindi lamang bahay ang itatayo. Kung hindi, titiyakin na malapit sa trabaho. Ang usual na sinasabi, dapat ang pagpunta sa trabaho hindi lalampas sa isang oras. So, kung minsan ganun ang pakiramdam, parang 1 taon ka baka makauwi, lalo sa Maynila. Pero ang aming tinitignan, the travel time mula sa bahay hanggang sa trabaho ay hindi dapat lalampas ng 1 oras. Dapat may malapit na eskwelahan para sa mga bata. Dapat may malapit na palengke o maliit na mall para makapagbili ng mga pangangailangan ng mga pamilya. Lahat ito ay pinagsasabay-sabay. Kaya human settlements ang mga tinatayo natin. Kaya yan ang ating hangarin na masabi natin na nasimulan man lang ang low-cost housing, ang socialized housing para sa mga nangangailangan nating kababayan at hindi makahanap ng kanilang sariling tirahan. Kaya asahan po ninyo na simula pa lamang ito ng ating tuloy-tuloy na pagsisikap para mabigyan ng mas maayos at masaganang bukas ang bawat Pilipino. Sa ating mga beneficiary, sa inyong pagsisimula ng bagong buhay, sa inyong mga bagong bahay, hangad ko na una, mapaganda ninyo ang inyong mga tahanan.
Ito'y pakamahalin ninyo ng lubusan dahil ito ang magiging saksi sa pag-uunlad ninyo at ang inyong pamilya. Pangalawa, hiling ko na mapagyaman ninyo ang inyong bagong komunidad. Gaya ng lagi kong bukang bibig, pagkakaisa ang susi para mapagtagumpay ang anumang hamon ng buhay ay kaya nating tugunan. Pangatlo, at ito'y hinihingi ko sa kooperasyon ng ating mga lokal na gobyerno at pribadong sektor. Naway maging panatag ang ating mga kababayan sa kanilang mga bagong bahay. Mahalagang mabigyan ang ating mga kababayan ng pangkabuhayan, tulong upang malubos nila ang paninirahan sa kanilang mga bagong tahanan. Sa aking mga minamahal na kababayan, maging paalala nawa ang inyong bagong bahay na may maliwanag na umagang laging nag-aantay sa inyo. Mga kapwa kong Pilipino, tiwala ko sa pagbubuklod nating lahat, unti-unti natin mabibigyan ang bawat pamilyang Pilipino ng maayos at abot-kayang tahanan. Nananalig ako na sa mga darating na panahon, sama-sama nating makakamit ang ating mga pangarap para sa ating mga pamilya, sa ating komunidad at sa ating bansa. Ngayong nalalapit ang Kapaskuhan, binabati ko po kayong lahat na isang mapagpala at masaganang Pasko at bagong taon. Nagagalak ako na ipinagdiriwang ninyo ang Paskuhan at sasalubungin ang bagong taon sa inyong mga bagong tahanan. Maraming salamat po at isang magandang araw po sa muli sa inyong lahat. At it's official na, Christmas na. So, Merry Christmas sa inyong lahat. Magandang umaga po, marami pong salamat. Maraming salamat po, mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Hinihiling po namin sa ating mahal na Pangulo na manatili po sa stage para po sa photo opportunity sa tatlong batch. Para sa batch 1, tinatawagan po namin ang lahat ng NHA SELA beneficiaries. Marami pong salamat, Batch 1. Ang ating pong pangalawang batch sa mga kapatiran members or former rebels. Marami pong salamat, Batch 2. Ang susunod pong batch sa mga namumuno sa National Housing Authority o NHA. Maraming salamat po sa mga opisyal ng National Housing Authority. Ang pang-apat pong batch o ang batch 4 ang ating pong mga local officials.
Maraming salamat po sa ating mga local officials. At maraming salamat po sa ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Inaanyayahan po ang lahat na manatili po sa kanilang kinaupuan habang ang Pangulo po ay hindi paganap na nakakaalis sa ating venue. Maraming salamat po. Muli, maraming salamat po, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Palakpakan po natin ang ating mahal na Pangulo.